Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Naimbag bigat yo amin nga sa kampada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tuwing nga sumang bahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kadto iti pagayam niya ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablaw tinimbag nga bigat kada kay aming sa kapada. Padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Alvaro. Alvaro Basurero. Kasla napindas nga title ti drama. Angel! Madia. Alvaro Basurero. Ada ka din na pudno nga ayat iti pagbasuraan. Dito nga tatadakin ni Alvaro Basurero. Padanan nyo, timay sa manen nga isang sangayan nga pakasalitaan kinayat. Dito Dear Manong Nemi. And please share this program. Okay, hintayan. Irugin nga basa ti pakasalitaan ni Alvaro Basurero. Ayan. Ada ka din na pudno nga ayat iti pagbasuraan. Dito nga tatadakin ni Alvaro Basurero. Sa godayan nga ti surat. Dear Manong Nemi, anya ka di Manong Nemi di pudpudno nga kababaan nga kasasaad iti panagbiag. Diri ka di kong kunada nga sang kasapulan sang kaapuyan. No anyat masapulam itang aldaw, umanay para inton bigat. Anyat masapulam inton bigat, umaray para inton sanga bigat. Kasano nga rodan no ada emergency. Kasano no adag sakit. Ti para itang aldaw, nilatang nga ta, ti agas, nga para karagiti masakit. Anat pag naidan, ti makunkuna nga sang kasapulan sang kapuyan. Barong-barong, kalapaw, kubo-kubo. Manong Nemi, naibasar ko iti biyag ko. Hindi. Ngagaspaset tin na pangrugyan dahito yung pagkasalita. Ada kiti kababaan. Kas kada kita mabuybuya kin mangmangig tayo nga sunusaandan nga mapan na agkiwar iti basura. Awanen iti pangalaan dat ilakod da nga pangalaan dat igatang da iti pangap-ap iti agkiraos nga tiyanda. Nakapagsurat ta kahit kung may nga ibura iti pagkasaritaan di biyag ko adyak tukulos malipatan di biyag mi. Kas makuna nga dukha mamirmiraot marigrigat nakapangpanglaw nakakurkurapay. Doha kami nga gabsat kanilili siyak tinauna nabayagan idin nga natay ni tatang iti sakit
Ket ninanang manunemi ti kapulpulapul mi agkabsat. Iti may salaing nga makunkuna nga kalapao. Ninanang mangmanglo ti laba manunemi ken kumporme dita ti mabalin na pamataudan iti kwarta tapno lang at igatang mi ti amin nakasapulan mi. Siyak iti naggraduara kon iti elementarya manunemi simuro takmaten nga pan kadag iti na dumaduma makunkuna nga dam site. Pagbasuraan manunemi nga kiwar. Tapno mangkita kami kadag iti mabalin nga pakinanudan nga imbasura dagiti adda mabalin na naruna ka dagiti adda iti subdivision dagiti babak ng adamat no ka dagiti makita mi dagiti makan ngem saan mat na mabalin nga makan kabot na bangles ka narugit maten dagiti no kan aso kada pusa manong nemi taggiinagaw idinto na kami nga basurero wenno agbasbasura wenno agkikiwan iti basura ket dagiti plastic ken lata. Dagiti mabalin ming ilako iti junk shop. Kadag paglakuan ti landok, bote, plastic, karton, lata. Ti makadakes manong nemi iti kaadumi agna agiinnagaw kastamatan iti kabasit laeng. Dagiti may basura nga plastic, lata, ken dadumapay. Basit laeng ti mapaglakuan ti agmalmalam. Iso nang kasta nga agawid ako iti malem manong nemi kumaratikit iti awat ko kininanang. Kahit mo sa anak. Dito lang ti napaglakuan. Iti nakiwar mo ti pagbasuraan. Wenang. Baka kahit na agmulmulang lang ka. Di kita daduma dita kat no kalalis to makaaduda. No manunto asako nga lata, manunto asako nga plastik iti mapandaila ko. Na adu kami met sa may sakit mas daw kami nga rod sa lang nga siyak ti mas daw no ape nga bumasbasit di kiti maala nga lata ken plastik kada kiti pagbasuraan dapat kit atap da nga di kiti met lang akop ti basura ti alala ano tikit mo sawan no di kiti man agibasbasura nga tunggal balay nga mabaknang siyempre basura da kiti lata kada plastik da dumapay ngam di kita agbunag ti basura. Di kita garbage truck. Di kita basurero. Baka sudat agalan no kan ilasin dan. Kastat atap mi kat. Pakasat araramidan di kita agbasbasura. Di kita daan ti garbage truck. Ni hanap nga rito ko yung agkiwar. Kada kita landfill. O ano na ko ka tayo. Nukasat mawas pasama ka na katantay nga agbiyagan nga kikiwan ti pagbasuraan at di kiti mat haalang nga talaga nga mailako iti talaga pandan ni Jaira puwais mat di kiti nga agakakop ti basura nukasta manong nemi adama di kiti gundaway nga sumurot na kiti construction ngem paritandak nga patubi nga kanupay laing. Pagbilan naglat na manunay mi nga water boy. Nga magsuldak lang iti kagudo laing manunay mi ti sweldo ti kagangap yun. Ngam lat tamat maliwatan manunay mi ti mapan kadig iti dam site manunay mi. No kasta nga namnamayek nga aldaw iti kaado di iti mapan na agiya dam nga garbage truck. Yung kaskas di manong naming nga talagang iti kaadumi basit laeng ti maalat tunggal maysa. As in nga makuna manong naming narigat na talaga ti panagbiag mi. Uwe. Pasahin agubrat construction, mapanag ka iti taltalon, no kasta nga adag pa buras, mapanak makiraap, yan. Mapanak makigapas, kaya madayumat manong nemi ti lugar mi kadag iti pagtatalunan. E rinto tanilili manong nemi kadisot mangitultuloy iti panagbasa na. Uwen, fourth year high school ak kuman, nintultuloy ko. Kit nililit nang ituloy manong nemi at dan iti second year high school.
Kuna na nga rod kanyak. Kuya? Ito nung graduarak di high school. Di sa anak to nga makapag-college. Tapay. Sino pengar di makabail nga mang pabasa kanyak. Alaman? Por kaasi laeng. Kakaasi ni nanang no ko nga utang no nakasapulak ti eskwela. Anong to laki din na dakti college? San sagid di ang sakit pa kay kariyan nga basa di college di katikas kada tayo nga dukha. Di sumurek ka doon trabaho. Ano nga natin pagsal ka trabaho high school graduate kag servidora, ag waitress, ag sales lady. Uno saan ka katulong. Aduman di ka sa bimak ng kat nga ore katulong lang. Ading ko kung kunaday magbagada kan mangmangin ko. Saan nga ti kinakurapay di mang tubeng iti arapaap. Di ba nakagunod ti arapaap. Di kinakurapay ti mang iti karit. Tapno di kasta kitag pursigi ka. Siga nga rin manon. Elementary graduate ka lang. Di nito malpas ka makapag high school katag trabaho kan tunguten. Di siyak tumatendag basa. Uri mod udi ak. Manong name running to 17 na kidin. Bumarong akon. Gamdeta ko na ka. May sakpal lang kada gede mapan iti dump site. Pagbasuraan nga mapan nagkiwar kada gede basura. Nakamaklay manong name iti sako. Nga listo nga pangikabilak. No adala iti mga kalata, plastic, buti nga plastic, baso nga plastic. Yeah. Nakalong sleeve kam nga iti nga naka face mask. Kontra ka nagiti angot nga ng madi. Naka rubber shoes kamat kadi ati abot-bot. Ano anya ta? Pang protection mi kada kita saka mi kada kita riduma. Dadala ta kita riduma anong name. Aging gang iti maysa manong name nga bigat nga madama nga sasaruno dagiti dump truck nga gidump kada kiti basura. Agi inagaw kami met alisto manong name nga mangkiwan. Masa nga lakay ti masudig kanya kabayatan nga gin inanaat. Hey, bro. Tata. Nabannog ka sa una nga QR. Aw, ti makiwar. Alalain yun sumat kami nukan. Huwag din sa bali ang mapanunod mo kapag sa pulan, bro. Baro ka matin. Pasare sumre ka ti construction data ang mamanumat kita agala. Apay ka di tata, dahil rekomendar nyo para kanyak. Apo na yun na siya, nagsaya atin nung kasta. Agritiro akong barok. Kahit ako mo sa bahaling i-recommender ko mang sukat kanyak. No? At di kiti kakabagyak, anak ko, ganda damat aming trabaho dan. No kaya't mo agad i-recommender ka. Nga niya tata. Nga agbunag di basura. Dajay dump truck. Dajay driver, hanamat kabaylan kat, ngisot amapan agala, agap sa ikargain dump truck. Sapul mo tit dua, uno talo. Si kano kante may katlo, may kapad yung driver. I-recommender ka nga, magsukat kanya, kaya dito nga dump truck. Ama, nagsaya rin tata. Isak ti-recommender nyo. Nabay kami nakitkitaan kang barok, at hindi pailaang. Manot tawon mo, idang mangrugi ka? Hindi pala dakti elementary at hata. Adadan hindi naggraduara kong elementary at samot sa kunta ng high school. Sabay ka na magkita. Ano tagan mo? Alvaro? Alvaro Basurero. Ni tatamat. Napinda sa Birgas na ita. Dilaing masapol lakit mga secure kanto ti barangay clearance. Sa kanto, bawan ko yugan kanto. Secure ka barangay clearance, police can fiscal clearance. Mabaling nga dito sumrek tatak, anak mo pa yung naggraduar, elementary akmat lang, di ba? No sumrek akong nagbaling ako ng empleyado ti gobyerno. Hanggang ako na nga regular employee. Magic 60 ako nada. Ikitoy, oran yung sinot sumuksukat nga mayor, steady. Kasi nalatay, semi-regular. Kaya ako nagtatatsak na panunod siya. Sayang nga rin kinagwapom, no,
agkiwar ka. Napimpinas layangan no, agbunag kang agkar ka kanagiti dump truck, ken agidram. Nagtulag kami manunemi kinitata Dalmasyo, tayo sutnagan na, nagkita kam to. Iti kabigatan na. Kat kasta unay manunemi tiragsak ko. Huwen, nga nang ipadamag kininanang. Na doon sa agad iti naglakom ita, iti nakalkal mo nga basura. Albaro anak, nanaragsak ka, basit nang. Ngem, nadapakaragsak. Ano siya? Pumimpit na sa ni trabaho. Agsueldo akto niti kinsenas katapusan. Kinsenas katapusan. Unang, agbalinak nga empleyado iti gobyerno. Ish! Kasano kumat managbalin mong empleyado iti gobyerno ket elementary graduate ka lang? Nanang mit. Umay tututo, adan to pagkita kami kinitata Dalmas. Umuna-una nga nag-security barangay clearance. Sakam tong kuyong nga man iti security police ken fiscal clearance. Isareknak nang. Isareknak ka. Uwan isareknak na empleyado, timay sa kadagiti garbage truck. Manipod iti dump site. Agbaling kamit lang nga, agbunag, ken agiyabal lang iti basura. Unang, hindi ka basura latat. May naglat iti basura. Ano nga rod lang? So nga rod ti kaikarya. Siya nga rod ni Alvaro, basurero. Manong nemi inyam amunak ni Tata Dalmasyo dagiti kakaduana. Dati akaduana ko at manipot ka rin aldawan edi nalpasin ti panang-approve da ti manangalad a kanyak manong nemi at dan record ko iti treasury office at dan nagang ko si dyan agsueldo niti kinsenas ken nga katapusan manong nemi niya mamunak iti driver sa duwa kakaduwak medyo nataingan damad te. Bale, sikat kaubigan nga basurero no kasta, Alvaro. Imbes ko mga dakang agbasbasa, nga madaka ba't gakop ka dagi di basura. Anong arti mabalin na, manong tatagat na, gasto talaga ti kay kariyan. Alang rod, denggam ni kumpadre Dalmasyo tapos nagkasta kat soro na, ano anya di kiti rumbing aramidem, kano anya di kiti aramidem tayo. Ket dito ko nga napanagnakan manong nemi nga pudno ti atap mi ngagkalkalkalo kiwari ti basura. Nawais ba di kito yun? Doble pagsapulan. Ape ko na manong. Wala. Tano kas na agbunag kami, hindi naka-schedule nga lugar na pagbunagan. At na nakasagana, nakaplastar manong nemi nga sako. Ape di kita nga sako ko na kita kiwaret sakbay nga nanay nga amalan kito'y garbage truck, ha? Sakpay nga ipitin nan. Masapol nga, dati ito muna nga kiwar. Kahit mo sawin, kasto mo lataramid, wala. No naggapo ka man, di pa nagkiwar ka dagiti may belangan nga basura. Ha? Umuna nga kiwarin tayon. Sakbay nga intay belang. Dapat no makauna tayo ka dagiti mapanagkiwar. Nako, isumod lagay mga awan ti makiwar min. Kahit wala. Una entay na lang. Tamalaksid sweldo tayo nga inaldaw. At api pagbibingayan tayo nga paglakwan tayo ti plastic, lata, kanda dumapay nga mabaling ilako. No kasta malpasen manon nemi ti panagbunag ken panagiya. Dampmi kadagiti basura, mapamimaten ilako manon nemi dagiti na ilasin, mapalim may ilako. Agsagsagwisip ko manong nemi, inton itid kanyak ti bingay ko. Ama, gumatang tumutin manong nemi, iti pangrabi imi, nga sidaan, at ang tumutin na katangik manong nemi, nga isarabok, kinilili nga ading ko, kastamad dan kininanay. Na, nagsweldo ka nga dagos anak. Inaldo nga mangtid dat sweldo. Kinsenas kang katapusan nang. Gagangay nga regular salary. Kababaan nga salary. O, kahit mano ti kinsenas. Alaman, nadakdakil pa yung sweldo kiti construction. Wala nga lang mga ruting gatang mo ka nito. Inaldo hasto nang.
Basta lagi din naka-schedule nga agbunag. Depende no, sadya pagbunagan mi ket talagang adu dagiti plastic kadalata. Adamat dagiti lugar nga basit lang at kaaduan na no ka nga papanam mi pagalan ket no adot maalami dagiti babaknang, dagiti adda di subdivision. Kayat mo asawen, kamayadan nga agbumbunag kay di basura, agkiw-kiwara kay mata. Wala. Napay nga ti maala dagiti mapanagkiw-kiwara di dam site. Awanan na. Malaksin ka rin do mga dump truck. No kasi jabat aramid da amin. No? Adamat rin do mo kanta nga basta ikargadalatan ti dump truck. Basta ya. Ay, na kami nang. Wise kami matin. Agsusuldo kami. At dapat inaldaw nga income ni. Manong name manipudment idin, adamat na nagadugon daw, manong name kagatang akmutin at napintas nga ruwatek. Ya? Ore no basurero ako madlataman agad, napintas mo yung short, medyo pantalon ko, kas naman na rubber shoes ko. Sakmutin makapag-t-shirt, iti medyo branded mutin naman, no? Iti rogya ko ang sweldo, manong name. Di sa sweldo, kas labukod kulatan, ornongan, di inal daw, isumot itulong ko kininanang kinilili. Nadya inal daw mga bingay ko kada kita'y mapamiila ko ang plastik latang ang dumapa. Nalawang nga syudad manon nami kat ado dagiti mabaling na pamuspusan. Ore kasano basta lagit kunada king kasi bibiyag umang ang tao. May pamuspusan na tanyaman na kalikagom na. Iti nadalus. Ken saang nadalus. Ngem ora man ba basbasura kami manong nami narugit man kunada ta basura ngem nadalus nga trabaho. Narugit man nga basura ti trabaho mi ngem deta nga klase ti trabaho nadalus sang kadi. Aging ka manong nami iti maysa nga bigat nga mapami pa nagbunag iti basura iti maysa nga subdivision manong nami nga ayan ti assignment. Itiruar, siyempre, ikabila iplastaran na kiti basura sa diyay, iti unek ti compound manunim, iti may isang dakil nga balay. Wow! At may isang nga babae, nakapintas, naka-short, naka-sleeveless. Agim ti host, nga magsibsibog ka na kiti masetas, iti hardin. Napamulang-lengak manunim, ng buya, iti baet, ti medyo nalawa ang rehas. Iti gate. Nagpintas. Asino nga ta? Katulong nga ta? Nagsibsibog kuno may isang senyorita. Ay! Tata! Anak ko, magmulang lang. Alis to am kan nga, doon pwede bunagan tayo. Nasirpat ko nga medyo balasang injay. Tala masisirpat po. Gagangit tata at siyak lang ti baro. Nga kadwayo. Nakay ka na asawa nan. Kadadani ka agritiron. Siyak nga'y. Mabayagag pagretiro mabayag napaot ito panagbaling ko nga Alvaro basurero. Agkuti ka kit din eh. Ato pwede kita maalang latak and plastik. Alas tuam. No sadya kami nga naka-schedule manong name iti aldaw. Awan siguro mo ti papanan na. Sabado nga min eh. Nagpasbasa siguro. Iso nga kanayon nga Sabado manong name nga adda. Iti kasi nga oras at dalat namin kang kanayon nga agsibsibog. So, akang kanahin ko makikita. Iti na minsan manon nami sinapsapa mi tinapan. Madama pa lang ti panagi ruwarda kada iti basura. Mesa nga nataenganan manon nami nga babae tinang ruwar ti basura da. Nana, ay, barok. Ado mala plastic na kadalata dita. Ay, ado. Ado. Adang amin nga angin party dito itirabi. Adot maalayo. Ato maala pa kita agkalkalkal, agkalkiwat. Alaim min nga dagos na na. Ewan gayam, diyak matin makita na tayo, pasta rin makitkitak na ko ang sipsiyog. Ay ni, Ma'am Cecil. Ma'am Cecil? Wen, tekakaiso ng anak na sir ka ni Ma'am. Tapay barok. Danon nyo man ti pa kumustak ng kuwana. Kahit ko magkayama mo, iba kayong siyak ni Alvaro basurero. Alvaro basurero. Lagat bagak to
Ito maminsan na gusto ito manan kasapan na ta. Mangito ka ito man di iregalo keng kuana. Ano ko matiregalo keng kuana? Anat iregalo ti may isang basurero. Iti may isang nalapsat kan nabak ng anak kakaiso ng anak digiti negosyante. Iregalo ako ti sabong. Alam magustuhan na nga color. Siya manam mo sa lutsudan yung tuman. Tamang tedak to iti red roses. Inak to umatang rantaik to mapang kumatang. Ay na barok. Napanggap mo ti agaram ka ni Ma'am Cecil. Sa mo lang ni tultuloy at ni Sir Marco nga boyfriend na. Boyfriend? Ay, boyfriend nanto. Agar-aram kay malaking kuwan na ang misut kahit nagiti naganak kang kuwan nga. Para kang kuwan na. Or-orayan lang ni Sir Marco ni Ma'am Cecil nga makapagturpos sa danto agasawa. Ta ni Sir Marco, adan na as-asikasuan na nga negosyo da. Alangan ba't nga si ka nga basurero, te kayat na. Di pa nagpumpiang tilangit kandaga. Kastamat ti ko na manong nemi ni Tata Bantor, ti kalakayan nga kaduami. Awang pa iti na puutak mo, barok nga basurero, makiasawa iti nabaknang. Nabayaga ko nga mas basero may nga basurero. Tatinawid ko na ito nga trabaho kay ni tatang ko. Kat no kas pagari kat nagretiro patawid ko ito kalat, inaudi nga anak ko. No kayat na. Gabuti pa nagbasurero agad. Mapaadal ko madigit anak ko. Tadududwada mat lang. Ngayon manong neme tinungpal ko ti karik. 3 red roses. Ti ginatang ko iti malem. Yung palnaaw ko pa lang linaw. Di kabigatan na nasapa kami man nga napan manong neme. At damanen, ti bakod. Iruwan ka di basura da. Naka-schedule damanen ket. Nana, itadyon tumangkin ni Cecil dito eh. Talagang ngayon pa ipraso mo ya. Ada, kuanadan. May kabilitan na sunod kapuan na. Dedication to Cecil from Alvaro Basurero. Talagang yung pamot ti Basurero nga. Na yun, apilyado ti Basurero. Haan na. Cortes ti apilyado. Ang hirapin nga hangaroon nga Cortes ti pamo. Mahal nyo na tan. Basta Alvaro Basurero. Manong name iti si marunong schedule in ladladaw min. At nga nakasagana manong name nga bunagan min di kiti basura. Iti sigigan nga investigate. Iti nagdardarasa ko nga din sa manong name. Kat adda ni Cecil. Madamang sibsibog. Pinokkawak manong. Ma'am Cecil! Hello, Ma'am Cecil! Timalyaw. Naban na inidap manong name. Enclosed. Tiposet. Sem imasideg. Yes? Naitad ka naman lang ni nanasyon na di itad ko nga 3 red roses. Siya ni Alvaro Basurero. Uwen, umay ka man nagbunag manin, ma'am. Ano tirantam? Monotomon. Running to 19. Sige, ma'am. Kadabdabok, hindi na minsan ngalawas. Hindi nagparty kayo. Ako na ninanasyon. Hindi nagparty kami. Ana. Madika di, ma'am, no? Tikas kanya kang basurero kahit nag-propose, ayat kay ka. Abay, katawa ka, ma'am. Nung muna tagkatawa ka, nagpindas man nung nemi, katawa na. Nagurnos ka, nagpudaw, nagkitingipan na. Parang manong nemi, tilangit-langit na. Kan makitak pati dila na, opo. Dajay lang ko madilan at may maamalat. Kanore ko mati tinarumpi ang bibig na manong. Sakit na ka-sleeveless, opo, oray po daw na stainless. Nagsipok ka, nagbukol, ba makina.
Tilpo naman no. Nga magkapunta nagdagandak diri ka kaduwak, ta sa anak ka nagbunag ka nagkargahet. Hey! Alvaro! Intayon! Ay, ma'am, inkamin. Sige. Mabaling nga din nga umaikto agpasyar. Umaikto agpasyar, ito balay mi. Hanggang tamat nga dagas, kapag tabay sa akpat nga baro. Sige, okay lang. May sagahan nga baro, away kayo din nga saan. Pauna yung tinagsak ko manong tanik ka nagtakundaway. Hanamat ibaga nga saan laengen, tasanggan to akay kayat, api ko mapagan ano ka kumagad, basurero ka, hanamat ko naman nung. Okay, met. Open, met. Umay kalata ko na naman. Isungin sa ganaak manong nemi. Tirabi iti biyernes. Taday ta manong nemi iti magana. Ang panaghawat na kanuka na kita mangpasyar kang kuwan. Iti papan ko manong nemi naman pa adayo nang arkilaak tilugan ko, tricycle. Nahalangan mo't markilak ti taxi bas tricycle lata. Makamoktor tang agawid. Nag-durbelak manong nemi kit na nasyon ti may imasidag iti gate. Sino deta? Na nasyon, check ni Alvaro. Alvaro Basurero? O na. Tapay. Wala. Ito mo, bigat pelat pa nag-rewarbi ka nagdi basura Sabado schedule ito. Saan ako magbunag di basura? Umay ko magpasyar. Imbagag idikin ni Ma'am Cecil, huwag ko na. Ala, kasto nga, rabi akit adda ni Sir Marco. Kutse na dito, Ang umay ka lang ako na naman, Tana. Ako kaya nga babait lang nga dati, baga. Kaya, itawag ko sa dyan, pastarikan ka. Nagsubli manong name ni nalasyon. Nilokat nan ti basit nga rin daw ti gate. Sumurikan. Gawa nana. Nabanglo ka man ita. Oray madamat schedule pa nagbunag ko ti basura kat nabanglo ak man datatag di ko sakman. Adamat igatang ko ti ipusit-sit ko akasta. Alangan man gabot basura ako nana kan saan ako nagdaldalos. Agbangbanglo ak mata. Nangaroon ano pasyarek ti may isa ka napinda sa balasang. Manong nemi pinasagpat na iti ports dito kang aguray. Orayam nga agawid ni Sir Marco datat imaga ni Ma'am Cecil. Kasano kabayag na pa nana. Ngundawin ako nga pasara alas 11, alas 12. Mabayag pa yung usta. Mapuyatan una yun Oray kit awmet klase na nubigat. Kang kanay na kasi schedule. Mabiglayan nga. Kas agsang ili, kani pagkagayin ng ganyak, pasangwang ka man na pagpalamiis mo, merienda mo. Pinasangwan na manong nemi. Kape? Alangan ba't nalamiis kat nalamiis ti tiyempo? Gamanak, sakti nagtimpla. Amin no magpasyar no ka dito kat bangustuhan na timpla. Naimas kang peso. Noon data bread, napalamanan ti mayonnaise. Nana? Ada asawa yun? Episode bro. Ang ba't nga bagag nga awang pa, kachak tarbem. Ada asawa ko. Dito yung compound kaming agyan. Ada ba't duwang anak mi. Akastaya. Baba hindi pa nagtrabaho mi dito yung agasawa. Bas-basa mat college sa ganito ang anak mi. Naggasat kayo. Uri babaunin kayo lang. Mapagbasa yun dikit anak yun. Muna, duwa kang nga rin agtrabaho dito. All around nak. E din to tanini lakay ko kat driver. Family driver. Sino pa kadwa yung katulong? Adla ni Inday. Isod balasang. Kahit mo, isod umay sumangong ka. Ni Cecil, ti kahit ko nana. Ala, orayam nga rod Manong name saan nga ni Cecil tinauray ko. May isang gwapo nga nataingan, manong name.
nga nakaantyohos. Amuklat tayo ni Manong na minsot ama ni Cecil. Ay, natural barok. Hindi ko ma-Cecil, tata. Sir, gusto ganyan ko na nisyon. Nga dagur oray pa yung kingkwana. Pangururay marok agad, datapalang tayo sa sarita. Yeah. Tata, sir, apay kasla ka lag na nervyos. Amang kiti ngamin no, tandak, no, papanawan dak. Tata ngamin dirantami kini Cecil. Kasi may sangang baro, tata, sir, agara magkangkwana. Ano daga mo? Alvaro Cortez, ngem adad nga binibirang asan na kiti Alvaro Basurero. Apay, Basurero. Isa kami tayo may sakara kita'y empleyado iti ati Magic 60 nga agbumbu na kiti basura. Sir? Basurero ka? Wan. Kasi ka natin makikita na ko, may sa kadagiti agbitbitin kadagiti garbage truck. Nga no, agsardeng agalis to kay agdisag, mangbunag kadagiti nakasagan nga nailatan, isako nga basura, nga ikabilyo tig batramtak. Uwan, sir. Basurero nga karam iti anak ko. Ni Cecil nga kakaisumo na nga anak mi. Namnamayam ka di may karika barok. Para kanyak, bagnang manuno nakurapay. Pada-pada, no ayat ti pagsasaritaan, sir. Tanam na mayang nga kayat na ka ni Cecil. Padasak ti gasat ko, ana, sir. Awang kas ti makigasang gasat, tatibiyag kin ayat kat panakigasang gasat. Alam mawatak ti prinsipyo, bro. Makigasang gasat. Oo, dito ni Marco. Marco, iho. Daddy, papa. Inakon, kat medyo makaturogan ni Cecil. Tagaym ka duwayo. Dito ni, taga mo tayo? Alvaro Basurero. O sumublat ka rin ka, mangpasyar ka ni Cecil. Ano yan? Kit yung sawan, papa, ada pala karibal ko? Hindi mayam na ta. Di kayo mat pa nag-asawa ka ni Cecil. Nawayamat itunggal sinuman nga kurso nata ti anak mi. Alangan met nga ang mga nusandang ibaga, uno ibagada nga saan nga napintas. Ta siksika lang taga-aram kayong kuhana. Nga sa bagay, ang kasla dakil ng insulto. Papano, may sa nga basurero? Mangbasyar ka ni Cecil? Saan nga tamat ng insulto rin ka, sir? Dapat yung nga takakayat na ka. Gusto mo sa lusod ko yung guwana, pat yung nga takakayat na ka ti anak ko. No dinanimbaga nga umayak, mabaling ko't umayak at mabaling siguro. Ano ko na nangamin ka? Imbaga, mabaling ka di tagpasyar. Imbaga na pwede schedule na. Mabalin, napigid din nga saan baro kamat ko na. No, may baga na nga hanga mabalin, tahang kang pag tabasurero ka lang na ko, magat sana ko mangimimay. Sige, papa. At basit, papanak, iso nga, data pwede ba sa nung api nasapak nga, nagpakada kay ni Cecil. Papa namin ho, ada kapakamat nga party, business party. Papa, gananod kayo ho. Sige, papa. O, pare, panawang ka, and good luck. Insusurot ko pa nakita kini Marco Manong Nemi. Guwapo. Macho. Langana talaga di baknang. At akano atendaran ng business party. Tata? Ay, sir. Mabaling ka din sumrek. Nangig mo sambat ko na itay nga makaturugan ni Cecil. Pakibagay labasitan, please. Nga daak. Deta ni nanasyon. Nanasyon, ibagayo ka din nga daak. Umay kanto ka nung maminsanin kat talaga nga kahit ang maturog. Isot nagdesisyon, ha? No sa tikas kang kabarok, ha? Dito kat i-advise ko lain.
Sayang lang ti panahon mo. Saan kanton mo umay? Gabuta, milagro launa yan ti mapasamak no kayat na ka ti anak mi. Bilang talangan nga kayat na ka. Patsem ko mga rod, nga kayat na ka? Kakaiso ng anak mi? Makirelasyon nun, makiasawa, ti may salay nga basurera, uno basurero. Manong name iti si marunong nga sweldo. Ang karigadak ti matang ti gagangil lang nga cellphone. Hoy. Kaditi si marunong papami panagbunag iti basura, manong name iti Ayan, de Cecil, naranaman ni Nanasyon. Nanasyon? Kumusta ni Cecil? Nasaya lang. Imayak man iti biyernesan, kaskas di nga dinakmat kahit asawang. Kayat lang asawin marok, ang nakakayat ni Cecil. Imbaga na lang ti kasi nga mabaling ka og pasyan, ang dinakamat kahit asangwan. Mabaling ka din nga mamuan ti cellphone number na. Ay, dahil dati, narikat ko nga, ibaga kang kamarok. Sa baingitid ko, salud-sudok pa kang kuha no, mabaling kong itid kang ka. Taday tati patakaran. Hawang kasmat lang tagtung pala, mga ikatindak no, agsalungasingak. Mabaling ka din nga rin nga itawag yo, no mabalin yung itid kanyak. Mapit lang nga rin. Nakit mapang kayo sabatin. Mapit lang kakadwa, mapit lang please. Ano pa'y bunagan tayo? Kumamakam katulad ng kumamatin. Kaya man, di takla maawatin. Tilang amin araramid ma Alvaro. Agaram ka din nakamakmak nang? Kasano kumamasamak? Jesus. Patasig lang di gasat ko. Awang kasi pa nakigasang-gasat. Di nakalangaro din kahit asangwan, di nga Cecil. Mabit lang, kahit ko lang maalat number na, mabit lang. Timawag manunay minanasyon kat dinamag na madamdamapay masadek. Ala, ipunbok mo aro din. Tao, imanugot. Ay, nagpeso na. Wala si Alice to. Wala, sige. Dito number na, oh. Bagamon, 0918 Manong Nemi, Karabian na. Ito nakapangan kami na kan nakadigusak. Agad ilid ako manong Nemi, iti sopa, kawayan, agbay-boyamat nilili iti TV. Tadamat TV miya, or barong-barong tayan mi. Damat kuryente. Indayal ko the number, manong Nemi, ni Cecil. Si Mungbat. Hello? Cecil? Good evening. Sino na ito eh? Ni Alvaro? Alvaro Basurero? When? Thank you tayo. Impalubos mo nga intent ni Nanasyon ti number mo. Ano, Bram? Habis sa lutsodom noon niya ito, Brak. Siya, ang tutukawak, lipas ka, nangan kan nagdigos. Katsi ka, nangan kan? Habis sa lutsodom noon, nanganak kon. Ano ko mga roti kahit mabaling ko nga sa lutsodin. Sabi kami mawag ka. Dinakmat kami palubusan nga umaymang pasyar kang ka. No umayak, dinakmat kahit asangon. Alvaro, di mo ka di mapanunot nga saan ka akayat? Hangabali nga saan nakakayat basta langit palubusan na kamang ipatagkan ka. I love you. At damat kanta kalintigan, di may isang basurero akas kanya kamang ibagatayat na. Kaya abing nga siya, abing nga di ka mangkita it sa bali, ganam na may nga pakaikariyam. Kasi kumakarin kita servidura. Ano, katulong. Bam tayo mamukay ka ni Inday, balasang ni Inday nga katulong mi. Sikat ikayat ko. Gabot na baknangak? Saan nga gabot ikinabaknang mo? Ngayon di kang kanayon ka pa nakakit kita, di kang ka, nukas na nagsibsibog ka, tunggal o may kamagalat i basura.
Tinaitukit, ngariknak ngayat, iti kaon ka, rimang paya, rimukbus, ayat nga din pulos agmamaw. Iba't patig ka unay-unay, Cecil. Well, mamati akin ka. Tano saan ko mga pudno, di mo ko mga ikalikhagom, tenyaman na pumuspusan, tapno makita na, makasalita na, di ba? O rin yung imbaga ni Papa kanya, akin ka nga, saan ka nga may kari, kaskas di nga, irupir mo ti kalintagam nga gayat. Cecil, nakarik na ka din ti ayat? Ayat ti ama, ayat ti ina, ayat ti kabsat, ayat ti katulong, ayat iti may sa tao. Saan ka din napatig ka? Napatig ka kaspadak na tao. Na isang sangayan nga ayat. Ni Marco, iba't patig mo? Abi nga sa musong batan. Asino ka nga interview ka niya, agim imbestigar. Dagas ka titag sa ludsud. Saan ko kayat ni Marco? Sino nga nati kayat mo? Saan nga dito sa lutsud? Ti sa lutsud mo, api nga di mo kayat. Api nga di mo kayat. Ken nagwapo, baknang, ken may san nga professional. No, Jack Marino, iso ka nun timang mamanit si may sa nga tinegosyo da? Kasta nga peso, nga mapay di mo kayat. Padyak nga saan nga napudnot pa nagayat na. Mamatihat, ar-arman na ngim, adun na kiti babae di biyag na. Pamatim, pamatik. Kaya pinadas ko nga, pinimbestigar, kat pudno. No pa ibaga na, ngagpay-peso ko na, ngim sikat ipatpatig ko ko na. Ngano talagang ipatpatig na, kapay ba lang nga, magkirelasyon sa bali, di ba? Di ba, makunang hang napudnot pa nagayat na? Talaga. Siyak. Ura nga tano, ada sa bali nga babae nga mangitaya. Mangibaga, ti I love you kanya. No way. Gamot siya katipatpatig ko, Cecil. Masansan idin manong naming agsasarita kami tirabi. Adan di kadigundaway manong naming tawagak itibighat. Sungbatan na, good morning, Cecil. Good morning, mate. Alvaro, agan anad ka. Ang ka man na nagbunag ti basura. Laglagay po yung tag-face mask, Pakalakat sakit mo, di basura. Naanadak, agan anadak para kang ka. Oresi ka, ha? Agan anad ka. Take care, because I care. Corny, kung nanawat na ko ang malalukoy kong tirik na naman. Nakarabrabuhi ti isam ko manong name no kasta malpas ti sarita mi kaniya Cecil isot agbalin inspirasyon ko manong name agtrabaho nga agbunag nga agkiwar iti basura sakbay nga ko kompresor manong name. Madlaw di hindi kakaduak. Naragsak ka nga laganay gayta nalibtak ka ha Alvaro Basurero. Tata, kaputa din inspirasyon ko Sino? Ni Cecil. Kahit mo sawan, inaklon na kan. Hambay, matangin. Kada bigat nga tawagan. Agsarita kami. Kada malam, kada rabi. Kahit mo sawan, maanusan nakakasasarita ni Cecil. No, mapagkatawak. O nanak, himbaglagi din dadakang mangpakatawa kanyak ko na di okay. Kasta? Aging gana lang yung tikasta, Alvaro. Ngam saan to nga mapasamak na kay tagasawa. Ringudan na to na mapasamak deta. Laglagi pag deta, tatayin so. Oh, imposible. Aging ka manong name nga numanin palo apat. Iti pa nagayat ko kenkwana. I love you. Yeah, thank you for that love. Paragsakan nak. At least, no kasasalita ka ti cellphone. Daragsakak. Itong ka nung aklonan nak. Alvaro,
Managragsak anak. Ang di na kahit asawan nga, kayat ka. Sana ka may kari. Nasa umon. Sana ka may kari ti pusom. Amo ka sana ka may kari ti biyag. No klase ti biyag. Ngayon na tapusom. Sana ka may kari ang tapusom. Saan ka din nga sigamat lang ko na, hindi mo kayat ni Marco. Gabota, saan nga napudnot panagayat na? Dati panagayat ko kit nakapudpud no. Noong pa'y panagayat lang, hindi may sa nga basurero. Urayan pa ng trupusak. Sakmon tumamon di desisyon ko. Agurayak. Dikit kahit nasawan nga, adam lang namnama. Duwamat ti klase desisyon ha. Yes or no. Anak kasaw nga ro din no. Nukas kasi din hangka akayat. Nakasaganag to umawat, di pa nakapakay ko. Cecil. Naging gama nung naming nga nagraduwa rin ni Cecil. Nagpaalam anong naming kat tinawag congratulations, happy graduation. Mabalin ti umay makiparty. Mabalin. Ngayon madagamin katulagan da policy mi ditoy. Nga niya. No, adalagad invitation nga. I-presenter mo ka lagi ti gwardya. Siyempre, kang gwardya kam to eh. At amadamat party. Di ka nag-invitation card. May boss mo't ka roden. Nalado kami. Abed din ang-inreservaan. Ay maunay kasta, umayak to lata. Nagrubrubuhat akong manong naming edi asat ganak ni nanan. Anak, papanam. Minapaki-graduation. Magkipaala. Isuot ko dati medyo presentable man. Anak, baka agbambanog ka lang. Tikas ito yung panagtarigagay mo ti may isa nga baknang. Ipastak mo lang anak. Itag trabaho. Takas tulag yung kini maading mo. Babay nito pa nagsusweldo kas basurero. Kaya tapay sadline yung agalak. Nagalak ka. Naglako ka rin di plastic at lata. Agbasbasan ni Sonety College. Babayin ka, mapagbasam ni ading mo. Ito makapagturpos, sigan tumatin tulungan na. Nang lakayak to. Awantilin na kaya ti adala na. Nagmakipaalagan ni Cecil. Ang mga numsahin lang di banog mo. Nang diyo ka di kayat nga may kamak tibak nang. Mapa, kasla na kayo mong posible, masamang ti kasla anak ko. Basta ka lang ang basurero. Dahil ko matimang datipan batib kanyak, dahil matimang upay kanyak, alalaing ka ro din. Ikan kararagad yung kumaanang, nasapay kumata. Alawan, ikan kararagak, nasapay kumatag milagro, nga kaya't nakati pamilya ni Cecil. Manong name sandak ay kaya't apaster kan iti gate, kadig talong ang kwardya manong, madamanti party. Mangmangit ko pa yung manong name iti live band. Awang invitation mo pare. Ito tilintag. Wanang amok ni Cecil. Mabaling nga di pare nga. Ibagayo nga daat. Awan di baon mi. Asino ka di? Asino ka ni Ma'am Cecil? May sak ka na kita admirer na. Masak ka lagi agar-aram kang kuwana. Dakat pa lang ako agar-aram kang kuwana. Natulagan ti kasarta ka ni Sir Marco. Mabaling ka di pare. Masak mo nga lalaki kas kada kayo nga. Pastor ganda ko ma. Mabit lang nga ron. Tinak ka, iba ka ni Sir. Api nga ni Sir. Cecil nga mismo baka jaharak makasirig tayan na. Kat makasadagak ka ni Papang na. Sigurado lagi din ang dinakayat pastor ken. Matlagayam. Ngayon ni Cecil, tibang ibagaan pare, please. Numasid ka ni Cecil. Manong name ni Papang natin masidig.
Apay, pilit ka ngamin baro. Kahit ko kumang makablaman, nakablawam ka numot na tinawagan mo. Sana ka di nga may tipon, sir. Kinita na ti arwatek manong na ini. Nakarabersyus ka. Formal na ito yung party. Formal mat na oray na nakarabersyus ka. Pati di kita'y waiter, kat naka-leather na. Siya to din nga. Mabaling ka di, sir. Naulpit kayo matlaon na yan, no? Di nagpalubos. Oray ha, pagpitlak. Oray, agyanak lang ka na kita kababaan nga, awamat kababaan nga na latang dito yung pagkinan, di kita lamisaan. Puro VIP. Di sumura nga klatan, unang, tala mapanaklat ang mga alat ka na yun kung sakto, pakni. Sigurado ka? Sigurado, sir. Timakan latirantam. Magpabungunak lang yan, tiyamot ko ka. Kahit ko ti sumrek. Susapo, mapilit ka. Sige, sumrek ka. Gamanak siya. Tinaktak-nak pa eh. Dahil dyan tilam yung saan. Makamukan nga mapamangalat ka na. Kaya ko na, pakni ka. Haka makitipon ka nakwada. Kang runan ti amin, saan ka umasidag ka ni Cecil? One, sir. Sige, sir. Inwaras ko ti managkita at manong name no sa dino apaset ti ayan ni Cecil. When? Talaga nga nakapurmal da amin manong name. Awan ti makita kakas kanya. Pati di kita giseserve. Nakatartarakit ilang kado. Anong name pinadas ko matim minuma, pangpaturad ko na. Nang siyata kon, hard nga dagos. Sak ng tinidor iti letson. Hopo. Feeling rich man na. Nangalak ti plato kon manon, kinargak ti ado. Nangalak ko masupo tayo, adap nun ayawid ko ito nga para dananan kinilili. Nagisupo tayo, nagyawid. Napiyang pagkabrutan iti pletik, pinagarakilak. Kinunggonak tinagam ko. Iti mapanak kuman iti suling agpakni manong nemi pagamamta kada ng puguni kanyak. Alvaro? Ni Cecil. Wow, isun yamis mo timasinig. Alvaro? Congratulations, happy graduation. Once again. Awan naghalop. Tilang iyo may konti panangipanagnek ko ka talaga no may kundad na daran di partim no may kakasya ka nagpakpakaasya ka digid gwardiya ka ni papang mo ni pamat na papang mo tinang ng pastre kanyak nga kuna na basta mapanak mangalan ti kanek sa akto nagpakni isa nga anak ko man sa diyan may kan nutoy iti ayan mi mga no ulod-ulod din ni papang mo. Sana nga nga tamat narami identikas ta. Let's go. Man. Yan, mamuka ka nagagayam ko. Amamon matan ni Marco, di ba? Amamu ko na. Man. Nagkibid kami kung kumama nung naming yung isutin ng kibin kanya. Nakaigama kiti plato, napunong iti makan. Iti mabatog mo tilamisaan, manong naming yan din makan, ibatim detan. Awan kasta idjay. Sige nga rin. Amo malat ko tsara ka ng tinidor. Amo ka, o rin basurero aklang. Amok man. Sige, may ka natin. Inyam amunak manong naimi. Di Alvaro. Si may sa kadagitay mulatan. Admirer ko. Di magdermat manong naimi ni Marco. Ako na. Alvaro? Basurero? Kinita da amin kanyak, kan kinita da manong name ni Marco. Abamit ako naman si Kasta Mark. Nagpapisuwit. Basurero. Alvaro Basurero. Hanggang nakaonin ni Cecil manong name. Come on. Apa nga, dakat nga. Indon bigat sabi lang, tiba nagbunag mo, ti basero.
Basura ah. Hey, Marco, please. Nabaling ka di? Medyo naakadom santimino. So, anak ba yung Marte? Gusto mo tayo magbagak, Cecil. Tinakasaksakit nga panunutin. Guys, ha? Siya, ni Marco. Amoy nakbaten. Professional. Siya timang mamanis sa kadagit kang runang nga sanga di negosyo mi. And then, tikarabel ko di puso ni Cecil, may salang nga basurero. Nagdakil insulto kanya. Nagdakil insulto para ken ko ana. Kaya pamilyada. Imagine, inti po na dito, itagbas basura, iti ayan tayo. Labangsit, jak may tulad. Come on, Marco. Adada nga sikat agbalin nga basura, iti kasta nga magbagam. Ha? Diba? Diba guys? Sinod basura kadakwada ta. Dito na kululumek, napakumbaba, ang awampet na ibagana. Irin to ta, dito sa ulang nga saot, may panggap ti basura, saan ka di isot basura? Shit. Timakder manong name ni Marco. At danto aldaw mo basurero. Kita ang kitang ipang tapay. Mo sobraan ti inom mo, Marco, baka kit no panag-drive mo, madisgrasya ka. Nagwag tayong manong name inapan ng taog, edad do. Pinununa di baso na sana yung pagbuyat no kasano nga inibus na. Pasensya kan. Tikas dyan nga napasamak, Alvaro. Siyak turumbe nga pasensya. Sana kumangamin ng inyo sa sidag dito eh. Gusto di ko na rin pa mo. Naipasuli ako malatantap no. Kinam kat pati dagdaya dumam kat imikay dan. Kaguradak nung kaguradak. Kahit ko lang yung parupa kay ni Marco. Ngawan ti mga alam na kanya. Ipapilit na kami ti kayat na eh. Kasarita na dapapakin ni mama. Tapno after graduation, nagkasarkam ka nun. Kasanang may kasar ko ti kaskan kuha na? Kasi lang ugali nan? Sinugar ti kahit mo? Siyak? Siyak matibag ang asika. Sige. Mangantan. Siyak penangan. Kahit kung magsangot ha. Naimas ti pandangan mi manong name di masadeg ni papangna. Kami kasi tinaramid mo kay ni Marco. Pa, mabaling ka di nga hangit at panagsarita tayo. Mangang kami kini. Mangang kayo kada ti basurero. Pa, agpatpata kay sakit kini Marco nga on uga, madit ugalit. Lala, ipok kayo ah. Tapos magagtiso amin nga sa nga ili. Nag-skandalo kayo. Nag-skandalo lang aro din ni Marco sa nakit sumubla. O na nakainom kayo. Anak, pangina Bartek. Matit na ramid mo. Kinam gagayim mo nga. Adad to nga lamisaan. Pimanaw dami na. Gamot na mabangsit anday. Di na basurero nga kadwam. Hambat nga nabangsit pa ma. Nagdakil ito yung naramid mo nga. Panakaibabain. Si kabasurero. Pa, amang basol nito ni Alvaro. Sakit mo? Pues, ito dito ba't lang rabi? Agkuyog kayo nga pumano ito dito nga balay. Papa? Ana? Agpila ka? Da kami kini mamang mo? Buwan no dito nga basurero. Matultulagan tikalay sa'yo kini Marco, kalpasan na. Imparangarang mo, impakitam kang kuha na tikastoy. Sa sino kumatit saan nga masaktan? Ito kastoy nga ramid mo, iso kasi tinaramid ni Marco. Sir, sorry, no siyak man ti nakadadail ti pintas ti party. Talaga dinadahil mo. Imagrat ka magpakni ka saan ka di? Nagpagpakasi ka nga sumrek. Pinalubusan ka. Iti kondisyon. Makakala ka. Lamutan mo. Nagpaknikan. Naman natin naramid mo. Inalanak. Inyagnak dito eh. Abi nga saan ka nagkadkad? Abi nga pang nagkadkadak, sir. Manong name nangagkuti sa ibek. Kabarang sangit. Ni Cecil.
Timak der, kalpasan na, timaray manong nemi, kasi mrek. Kitang tinaramid mo. Sir, sorry. Gabuta, da kami ti pinili, ti anak mi, kat na ka pinili. Saan kantong nagpagpakita basurero? Pagkunahin nyo nga kahit pinili. Saan ko mga simrek iti uneg? Baka no na pa na-inrobot di gitarawatan na, sir. Talaga nakangkin gulo man niya. Ambisyoso. Napansin mo rin iti silad na tamaturogan. At yun to mapasamak nga irubot na di kita arwatan na sumurot kang ka. Ardong. Pumano kan. Urayak ni Cecil tapno makapagpakada. Kahit napaulod-ulod ka kada kiti security guard, ha? Saan mo kuman ng urayan pa nga arami digneta? Magnakan. Pumano kan. Mabait lang rin siya. Tatawagag ti anak ko. Ano balat ko pang tawagag baking kuwala? Ngamindayan ko manong na yun. Sinungbatan na nagsangsangit. Sorry, Alvaro. Gaputin na pasama. Okay lang. Inakon, mauray ka han. Baliwan na itong tagsalita. Sige ka natin. Nagananat ka. Kastamat kang ka. Anong name nagawid at numan pa'y nalidayak ang naragsakak kabuta. Impanagnek manong name ni Cecil iti panangilaban na itikas kanya. No sa anak ko mga ipatpatig, apay na ko mga ilaban na. So amok ipatpatig na manong naming against unay digiti parents na. Anong naming kabigatan na panagbabasura manen, nagigtutak. Idi, kuna ni tata, inso. Ay, nagbakasyon ka pa ilaeng, Alvaro. Tabi, pagbakasyon ng tata. At na nakasukat mo. Niya pa, jakpat kayo nagbakasyon na. Pasensyakan. Ngimisot bilinda. Sino? Ni engineer. Kaya nakading sa awan, tata inikkatak. Kas-lakas ta. Apikat, ano ko matbasol ko? Nakilti, pakainaigan na iti pamilya de Cecil. Buno saan kat? Baka ni Marco, pinangipamuspusan. Amumutin ni Marco. Maimpluensya. Baka kinasalita na ni engineer na saan kat ni Mayor. Oo, naimatan. Nekatanak. Napukahunak pa yun di trabaho. Hindi na oras. Gaboy ti palang ipapilit mo nga mindat na saan to mapasama ka kayat mo. Ala, yung kabin. Tata, hawang ka din sa baling mabaling nga serkan. No, dito kayat nga, dito ti pagluganak. Dito din naka-schedule nga rin nga mapaniti subdivision nga yan da Cecil. Baka adami rekomendaryo sa baling nga dump truck na pagyanak ay awang nga rin bakante. Sino nga rin mayat nga mangted di bakante kasapulan na naman trabaho. Nangar din to brak. Hindi agsubli ka niya dump site. Kiwar ka man rin di basura. Manong Nemi, tinawagan ni Cecil. Hello, Alvaro. Cecil. Paunay matin. Nawananak matin trabaho. Anya? Inikat dak. Nadanig sungatan na kan. Adin sukat na kanya. Kahit mo sa mabaling aramid ni Papang mo, mabaling aramid ni Marco. Pangalak pa dati. Kinsenas, binulan.
inaldaw, ngitid ko kini nanang, ngaramatan ti absat ko nagbasa. Bayam, tulungan ka. Nagkaya man Cecil. Ano pa mo mga trabaho? Napadasak na nag-construction. Ba ang ta, i-recommender ka kini Uncle? Uncle? Ada uncle ko. Nga, negosyo natin kong kontrata. Mapit lang ha. Tawagan ka naman na matawag ni Uncle. Tinawagan na ka siguro manong Nemi. Sa timawag matlang kanyak. Tunlo Lunes, mangrugikan. Hindi taramidak. Ibaga kang kat address pa panam. Sa paam. Masapol nga before 7, nandakan doon sa Jai. Agyaman Cecil. Makalawas ko lang manong Nemi nga nagtrabaho. Hindi sumra ka kundi sa balipay nga Lunes. Dinak matpastor ka din. Construction site. Abi pare, naikat ka kanun. Anak mo, tibasol ko. Sumit tibilin. Dati ni kapatas na. Boss, apay nga, sa anak man sobra ka, nakalawas ka nagtrabaho. Lunas man ang apay, madika diti ramid ko. Okay mata. O, mata sa pulin nyo kagad ko. Bilin. Iso nga awang kas itagtungpal pare. Sino natin bilin? Ni engineer. Taking ko kati construction. Itong tumalak lang tibilin eh. Ako ang tinaramid ko manong Naimi. Tinawagak man ni Cecil, dahil ko tinamber na unattended. Inulit-ulit ko, awan. Oo na matan. Nagmalmalay manong Naimi na saan ko natawagan. Kabigatan na napana ka mismo ti Balayda. Ninanasyon manong Naimi ti Masideg iti gate. Apay ka de, Alvaro. Diyak makontak ni Cecil, nana. Hindi palang kalman. Kaputa, saan nga makiigam pa isunay ti cellphone? Anya. Apay, nana. Apay. Saan na pa kayo din na parawaran? Apay, mabaling ka din ang pastor kantak? Sama nga mabalin barok. Alagawid kan. Pumanaw kan kat baka nung da kami pa yung agasawang sang kapamilya te. Makabasol ka dakwada kat dakam ti papanawan da. Alan barok, pumanaw kan. Saan mo ko mga palubos ka may ramraman kami. Paunay matad. Naku nagtinakim ko manong. Numan na nagsubliak sa dyan, nagpagpakaasi, manong naming mawan, di nagpalubusan. Ipilit ko lang manong naming, yung talaga madi. Yung manong naming, iti may sa nga aldaw, gabot taon matrabaho, gabot sakit, tinagam ko manong. Napaanag iti may sa karinderya, naginom. Hanak mat nga nabartek ti konak manong naming, tadyak mat kayat ti gulo. Nga madalag kursonada kanya. Kahit ko liklikan manong naming si Tim Macdera ka na panagbayad sa pumanaw ko man. Binakaldak mat ti botelya manong naming. Naalag ti bukot ko abo. Kapanam. Abeng mat abakalan dak. Beto pa na, mayin. Hindi ka tala, baton dak mat. Anong name? Kahit ko aliklikan ti gulo, nagtaraya ka, kinamat nagtiloko. Taluda manong. Idi nakalingadak manong name, nakakita kiti iya. May isa nga pungdol, medyo kabaylak na ibaot.
Inuray ko ida manong name nga bumatog di iyag ko. Idi makabatog dat. Oh, kuno mo. Uri lang natulid ti doa. Umay sa pang urang ka. Manong name natulid da nga talo. Pang urak ko maida. Tsaka ko pumatay. Kapati pungtot ko. Ngayon, saanin ko na. Ang mga numakapapatay nga di na oras. Di mano nagdibalay manong name nga kastaunay ti banong ko. Ano dito yun na mapaspasamak kang ka? Alvaro. Nanang, apay kasat langam. Apay kasat, nanunod na bukod mo. Binatudak iti botelya. Nagkapom ngamin. Apay agad arak ka. Ano dito nga mapaspasamak ti biyag mo, Alvaro. Itatawanin trabaho. Ano da kumamat nga gaad mo. Sapol ti pagtrabaho. Kasto mo ti mapaspasamak kang kan. Saan kan samatan nga Alvaro Basurero? Anang roden nang. Bakagbanin kan nga Alvaro Abusado. Anak ba nagkapabuso na nga? Anak ko, lipate mo ni Cecil. Sumapol kan ti sa maling nga magtrabaho. Kaya naman ta sa pulak nang. Inikadag mo. Hanggang amin nga agba pa nagtrabaho ti may konekta kadakwada. Siyempre, uncle ni Cecil day jay. Kasi siguro na amon siguro rin nanganak ang guwan at binilindang ay katanda ka. Kuya, Cecil, lili ko ng manong. Cecil lang amin kangkanan nga dati panunot ni manong eh. Lili, lipatin mo niya ate Cecil. Oreta, dandani ko naggraduar. May sagad gudwaping nga tawin. Malak nga ron pang pabasak yung kaita. Hindi kasapal ka sa mali nga trabaho. So marikamat lang ti construction ng dire-diretso ng trabaho ka, handa ka ikatin. Nakasaysayan di trabaho ng basurero. Sweldo ak ti kinsinas kan katapusan. At tapay inal daw nga pagbibingayan mi nga, paglakwam mi ti plastic kan lata. Sakit tinagam ko. Naway na sakit tinagam mo, anak ko, ang awan maramid mo. Sakit ka dyan tinaramid na ka ni Cecil, nanang. Di dahan pag-usarin ti cellphone. Di dabayan pagparwaran. Kailangan maramid tayo, anak ko. Sige nang sa pulat sa bali ng trabaho. Nilayan ng patay ti awan ti pamuspusan na. Makabulanan manong naimi. Sipod de din napasama. Talagang awanin saan ko na makontak ni Cecil. Makabulan, 2 bulan. Nangasta na kakamalan ti construction manong naimi. Uwan, kadisod tagpatrabaho ak. Ide tamay siya nga malam manong naimi. Sumangpetak dito balay nga nagkapoy iti pagtrabaho ak. Idita. At ako set, sangot ti balay. Sangot ti kalapaw. Sino nakakutsi? Hindi ko nakita ni Lili manong nimik tartaray ngumay sumahabat kanya. Manong alistuham. Tapay. Day, parents ni manang di Cecil. Isutot na da? Uhen. Imposible nga may turot at sumrek iti barong-barong tayo. Simrek da, pinagtukaw mo tinanang. Tapay na masapag da. Kaya da ka ano ka salita. Aping girsi ka kasta. Ano pa na ko nang sumukodan? So dumit lang ito may mangayap kanya. Tsak manam mo. Basta orurahin na ka, ano? Sa salutsudan da, no, ayam mo, no, napapaspasamag kang bagamat ni nanang at siyempre kamat lahat construction. Bagapay ni nanang, sayang di trabaho na, kapata na ikat, kat nagpintas ka, no. Kinsenas, katapusan, nagsweldo ka. Ni nanang ti makaadot istorya, isuda agad. Sagmuhan na ti magbagada, agtungtong edamit lahat na. Oh my God! Dito sumra kak manong name nagdaydayawak na mag nga balimyo, sir, ma'am,
Pukas la sana ka mamati mga dakay dito nanumong ha. Kalapaw mi. Kahit nagtugaw kayo, kanito'y marmarpog pa yun nga. Daanan nga sopa nga kawayan. Pwede di, sir, ma'am. Yung bangis din unag tilakay. Saan nagtimag? Di bakit manong name iti nagtimag? Inaluko ko dati asawa. Tapno, anyaman ti pagkaragsakan ti anak mi. Kadiso ti matungpal. Ma'am, ada ni Cecil ito ospital. Ket, sika lang ti awawagan na. Kadi, apay nga ng ospital. Di na kaya timangan. Wari kasunod pa rin papilit mi. No kasta, palubusan na ka ding harot gumapan mong bisita kayong kuha na, ma'am, sir. Isong harot ngayon may kami. Yuro orat ka. Mabiglang harot na. Idigos ko labit, naglabarak la itay eh. Ang mga numatikin ka tagdigos anak. Aman nang, kaya ko na. Nabayag ang patan nga nabaawan. Kinunak manong namin niya listok tinagdigos. Baglakid din ta. Ano nga kung kompetisemento iti imak. Kanalistumit lang ikaten. Katak lang ti suka manong namin. Nagpabagluak man ta, siyempre. Bisitaek ni Cecil. Nagilogan na kiti kotse da manong namin kabayat ng agtatara iti kotse. May sangalakay manong namin asawa ni Nanasyon, ti driver. Napudno ka timot lahat talaga ti panagayat mo ti anak mi. Nakabudbud noon ay sir. Awahan sa baling anayat ko. Nusang iso na. Inayat mo gabot tabak ng. Inayat ko gabot isupit iso. Oray masak lang ang basurero. Agas makita yun di. Apay sir ni Marco. Sir Marco. Sana kayat ni Cecil ni Marco. Oray papilit mi. Kasano amin nga kayat na sir. Di mat napudnot panagayat na. Malaksit ka niya Cecil, ado ka na kita nobya na, kaararman na. Oin, mamumias na. Kung nga sandak akayat, kaputa. Nabanagnagan mo hindi ka napudno man na. Iso nga, kakaiso na nga anak mi. Pakaragsakan na pagod din nga paipaidam mi. Tila'y pagpakasimikin ka. Saan mo ito kumapulos nga saktan ni Cecil? Diyak to pulos saktan. Nipitik kat sangkun tong haramiden. Karidi manong naimit na makadanon kami ti ospital. Maturog ni Cecil. Adun timersan na nga talaga. Kitam kadlang nga, orin no kasanot kabaknang mo, no talagang agsakit ka. Kan kayat mo tagsakit. Nga di mong kayat timangan, nga di mong kayat ni may magaan. Inagamak ti may sangat nakulap naman nung nemi ni pinatpatpatak. Pariknak ti bara ti nakulap ko. Ti bara ti bagik. Takasla, madlaw ko kanamnamayak manong nemi nga sapsapulan na sa bali nga bara tapno. May kantinamnamang agbekpay. Ilang mulagat. Makita na. Alvaro? Sana ka di lang agtagtagahinap manin. Sige ka di, Alvaro. Siya. Umayak man ang agbunag ti basura yo. Siyak na Alvaro, basurero. Takapay nagsubli ka madlang ang agbasbasura. Saan? Inikat na ko ni. Uri kahit kukuha tagsubli. Tanapin na sa trabaho. At da kinsenas, ken katapusan nga sweldo. Uri basit lang. Sapay at dapay la inal daw nga makawartaan mi nga pagbibingayan. Nakabimitas ko mauna yan. Ngiminik katakman.
Ada construction ita nga pagububrak. Dapya lang nga. Ada itulong ko kani nanang. Kan itulong ko kani adin ko. Ti pa nagbasa na. 1.5 years to. Naggraduaran. Palubos ti Apo. Kamusta kan? Abay yung palubos mo kastoy ka. Gabao na hawanin tiragsak ko. So saan kan ka makita? Adagang ka tiragsak ko. Uri nga taga-burandak na papakin ni mama ati ado nga kwarta. Uri pa nga ta, na ipanagandan kanyak, ti patawid daw. Saan isot pa karagsakan? Uri may salang basurero ti asawak. Ken kadandan na. No isot ipatpatig ko ken mangipatpatig kanyak. Na nagsakak. I love you, Alvaro. I love you more, sis. Naging narakop kami manong name ni Cecil, itinapahod. Nga saksi di kiti naganak, ken kuha naman nung name data, nga pa naging narakop. Alistuan tagpaimbag. Yan. Alistuan. Bantayan na ka. Kasanon ti pa nagtrabaho, nabantayan ka. Iho, awan ti problema tayo nyaman pa nagtrabaho. Tanuman ti ka sa pulan nanang mo, kani kamsat mo, nakamton ti mangted. Sir, basta, ipaayam ti ragsak ti anak mi. Nung naragsak ti anak mi, naragsak kami maten. Kinuna manong name ti ina ni Cecil. Manong name kada gito lang nga makapulapol ko ti ina na. Manong name, nakita ti singpet na. Ngim tilakay manong name kasla. Naklata kayat nga nugutan. Ede pa nagbambantay ko kani Cecil alistum manong name mo subli na itipig sa ken nakaradkad na. Kagsistorya. Pagasdawak namin kani Papa. No apeng namin nga saan nakaakayat. Ada kalindigan ni Papa mo. Uri siya kumamet kas kang kuhana. Siyempre. Imamom ka di. Nasa dinot nagkapon ni Papa. Nagkapon na. Mindanao. Jay Apayaw. Jay nagkapon na. Nagkapuwit iti Papa. Kahit mo sawan, dati nga nakurapay ni Papang mo. Ni Mama tibak nang. Ngem inayat ni Mama. Nagayinayat na. Ano daw ko makakayat lang ni Papang mo ang ni Mamang mo. Tsaka mo. Di na kano kayat nga maulit. Ti pagkasaritahan ti inayat na. Basurero mat ni Papang mo? Street sweeper. Hanggang basbasura hanggang pidpidot ng agum-umong. Agkay-kay ti kalsada. Basta kaya. Di ako nga problema tan. Awanin ha. Gapot overtime gan no. Agalas 11. Manong name ide makaruwaran iti hospital ni Cecil Nawayan. Sandan ng iparitan, sandan ng ipupukpay, manong name. Nag-take the board kada si kurso manong name inalan na kit naka-idarawar na. Aking ka manong name ngayon timang man-manage iti negosyo da. Katsiyak manong name nagsubliak iti dati nga basurero. Kalpasan data, manong name, pinasarding na kon, na ituloy ko kano tagbasa. High school pa lang, awun, makaamuak, basta agbasa ka. Nagradurat mo ni ading mo, basta agbasa ka. Intun ka anong pa nagkalaysata, intun makapagturpos ka. Mauray na kata, manupay nga tawin. Apagbit lang data. Intun makapagturpos ka.
Datantun nga duwa ti mag-manage ti negosyo. Tao mati sa baling agtawid no sana siya. Diya balayo, nga pagyanan dalili kaniya, nanang mo, kinidaw kong ni papa, magparakdal dadarakdakel, kanapimbindas na taltalgen. Ni nanang mo, isuntimang sukat, kininanasyon. Sak mangalat sa bali ng family driver. Nagraduar matan kita anak na. Agrituro na matan trabaho. Ninanang mo ti sumukan. Apay, madi, pagbaling nga katulong nanang mo. Sama, napagad nga saan. Manong nemi iti agdama. Ada akon manong nemi iti maudi nga tawen iti kolehyo. Online nga pa nagbasa. Nga puti kastoy manong nemi nga kaada iti pandemya. Awang pa'y manong nemi na napasamak kada kami kini Cecil nga madadag iti kundaway nga ginarakop ka nagbinisito kami iti napaot. Kahit ko kuman manong nemi ay magtuturo ka ko na naman. E rin to manong nemi taimun unang nga nag-asawa ni Lili nga mitisyak. Takasanukit masikugmat kami ni din. So nagkalaysadan iti matlang padan na manong nemi nga accountant nga asawa. Yan tuloy mat manong nemi ni mama, ni nanang dinagyan iti Ayanda Cecil kabuta. Siyempre, ison ti mga sikaso manong nemi kadikit tinaganak kani Cecil ta medyo ado digit sumsumro nga sakit da. Kasta digit bubak ng manong, isto da sakit. Eren na ta siya manong nemi ang makikabalayak siyempre di family house miya, ngayon da Lili kenti asawa na ni kayong ko. Yung oray ko lahangan manong nemi ti panagturpos ko, kalpasan na dakam tumatan ka ni Cecil iti mang-manage sa negosyo niya at patpana. Manong nemi, nukas tagpasyarak kat makitak na kita basura nakaumong, nakareding ang papidutan di kiti basurero. Malagip ko tinapalabas. Nung makakitak manong nemi, di kita agpidpidot, agbunag ti basura. Ada di kiti dawan manong nemi, nga isarden ko, tilukan ko. Tadamat ang regalo kanyang ni Cecil nga kotse. Medyo ko mautak pa doon, wallet ko na, pangmeriendayo. Ay, sir, thank you. Mabano, narigat agbunag ti basura, saan ka di? Bueno, sir. Ananusa na. Sige, pagbiriyan tayo. Thank you, sir. Handa kawagan ti sir. Basurero ako dati. Anong nemi yung oray ko lang ti panawan ganito ding para tinananayan ng panag-asawa mi kini Cecil. Dito nga rin ti pagkasarita manong nemi nga nagyaman ako na iti anus mo nga nangibasa ken nangurnos kalpasan nga insen ko ken ka di detalye ti pagkasaritaan. Kat sabi ko mamanong dadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan tibiyag, kada kitipadak na dimngeg, more power to your program, and God bless. Ito nga nagkiyaman nga pagkaya mo, Alvaro Basurero. Dati.